everyone! This is Kat and welcome back to my channel. So for today's video, magmumukbang tayo. Yung reason talaga kung ba't excited ako gumawa ng YouTube channel dati kasi gusto ko magmukbang. Dapat yun yung first video ko pero ewan ko. Hindi ko natuloy. So kasama ko si Richard. Si Richard yung boyfriend ko. Dati rin po, dati. Kung may makikita kayong magpa-pop out na aso dito, si Space yun ang hihingi ng food. So, ang kakainin natin today ay Japanese food. Meron tayong Wagyu Discuss. Ito si Saikoro Wagyu. So, nabili ko siya for 1.8 ata. It's pure Japanese Wagyu beef. So, kung makikita nyo, medyo malabo pa siya, no? Medyo censored kasi. Nice joke. Si SRF Wagyu naman to. So ito 500 grams, ito 1 kilogram. So 500 grams. Pero nabili ko siya talaga 1 kilo. Pero dahil wala yun sa seller, meron tong pack na 1 kilo na talaga. Pero nabili ko siya for 1.7 mamahal pala ditong mga 1.8 to. Mas mahal yan. Oh, pero almost the same price lang today. Kung bibili kayo ng 500 grams, siguro mga nasa 900 pesos to. So ito yung sinasabi mo na mas authentic. Kasi ninatanungan ako, di ba, yung friend ko na nagbibenta ng Wagyu din. Pinakita ko sa kanya kung bibili daw ako ng Saikoro, mas okay daw yung may white label na code. Ito, which is ito. Tapos mayroong 1215 na code. Ito naman si SRF Wagyu, ano to? Kung ito, pure Japanese. Ito naman medyo... May sino? Uy, pa lang. Nakikinig ako! Ito, ano siya, crossbreed ng US beef at saka Japanese beef. Walang crossbreed. Crossbreed ng US beef at saka Japanese Wagyu. Medyo interracial yun na gano'n. Mga baka. Nalagay ko dito yung picture nung Saikoro na sinasabi niya na mas common na nasa Philippines. Pero sabi kasi nung kaibigan ko, mas authentic daw. Mas authentic daw siya. Pero kanya-kanyang opinion naman niya. Si DJ Lunyo may sarili. Uy! Musok kasi masyado. Paano panghihinaan? Okay. Diba? Mukhang makakapag-serve. Uy, hinaan mo. Hindi ako Hindi, okay lang yan. Matalsik siya sis. Ako na, ang arty mo. Uy, wag may judge yung pagluluto namin. Hindi po kami expert. First time ko nga lang ito itatry. Ang natry mo na yung common na sinasabi mo yung kulay blue. Yung common na Saikoro na hindi siya blue eh. Parang brown siya eh, napaka-akit. Pero okay naman yung lasa nun. Parang ang nagiging problema lang nun kapag niluluto siya. Madali siyang, unlike dito, tingnan mo parang... Hindi siya nadudurog. Ang dali niya madurog eh. Ito hindi oh. Square pa rin siya, cute pa rin. So, ang hirap pumalap nito ng 1215. Parang lagi siya sold out. O baka siguro dahil ito. Sinerte lang siya nakahanap kagabi. Marami na siyang pinagtanungan na nagtitinda pero puro sold out. Gusto mo lagyan ng paper? Sige. So, tugarashi to, tugarashi. Hindi tayo mahilig mag-steak kapag nag-steak, no? Mahal kasi. Ang steak lang ata natin ang nakakainan sa alay. Pepper lang. Sizzling plate. Yung nasa 75. Bango niya, amoy mo. Ito. Oo, ano? 19 na tayo, wala pa akong nakakain. Meron pala kaming Coke para pantanggal umay in case. Bumili ako ng samjang. Samjang ba? Basta dito. Yung Korean paste. Wala, hindi ko alam. Wala akong nabili na Japanese paste kung ano man. Kung sinasawsaw ba ito. Sinasawsaw ba yung Wagyu? Oo, alam ko pwede may sauce to eh. Ay, nalaglag yung akin. Hinitin ko ulit. Ang init. Pero para sa akin, ayoko nang may kanin. Dito sa Wagyu kasi sobrang lambot. Talaga. Wala, sunog na iba. Wala, oo nga. Nagsasayaw ng pera. Ay! Nagsasayaw ng pera. Ay! It's a disaster. Oh my gosh, ang sarap! Sobrang lambot, diba? O, dali. Oh my gosh, ang sarap! Review mo as hindi kumakain ng Wagyu. Ang sarap, sobrang lambot. Ito yung interracial. Bali, Amerikano at saka Hapon. Kaya lang mag-visualize ko yung nangyari sa baka. Ito ah. Malalaki kasi interracial, may halong Amerikano. May halong Amerikano na ito, diba? Kapag Asians kasi, medyo... Tigil ka na, tama na. Hindi ko nasama yun. Kesa sa... Oo, nilagyan mo ako, Bin. Hindi, dito, Bin. Dito lang.
Kabilasan dairy cream, hindi yan yung normal na butter. Ka na magreklamo. Ang hirap kayong lumabas. Ang init. Hindi natatakot talaga ako. Hindi ko talaga to. Hindi ko skill to. Pande! Okay, time to taste test. Tikman na natin. Ito mas okay to. Akin yan. Mas malaki yan. Okay. Ang lambot mo. Sarap. Ikaw mo. Ano mas gusto mo? Ito Ano? Mas gusto mo? Ako mas gusto ko. Ito kasi parang ano siya. Bawal siya sa pika-pika. Ito yung parang mas meatier siya dito ah. Mas matigas. Ito yung mas pangkanin kasi. Oo. Diba? Parang pang-ulam talaga. Mas pang-ulam ito. Ito ano, ang bilis na nag-crush siya, bebe. Nag-met agad. So, ang difference niya, mas malambot to ng sobra. Pero pag kung gusto nyong mga ano, may nangunguya pa kayo sa bibig. Tapos pang-ulam. Yung SRM. No, chef. Okay. Ito kahit huwag nyo na palalagyan ng oil. Kasi nagmamantika na siya. Pwede na nalagyan. Ano ba rin yung asin? Parang hindi na kailangan. Ito hindi na kailangan ng asin. Hindi, inaano ko muna. Tama yung difference niya ng laki oh. Pwede na hindi. Okay na to, no? Sarap talaga yun sa Saikoro. Hindi bagay. Yes, fine. Tingnan mo. Ang sarap! Masarap kasi yung sauce mo eh. Sauce. Grabe! Gusto ko ganito na ng lahat ng video ko. Fine. Makain lang. Uy, suggest naman kayo. Anong gusto nyo imukbang? Nakita mo nagmumukbang ng graba. Ano yung graba? Yung buhangin? Buhangin. Ano ba? Ay, tara na pala kami oh. Hindi namin ito pinlano. Nagkataon lang. Talaga? Talaga ba? Alam mo, pag nag-explain ka, parang ayoko pa Lalo ka lang nagugulat. Oo, alam mo yung tipo ng tao pag nag-explain, mas dumadami yung tanong. Ganun ba? Sorry na. Kaya na nga taga-benta lang ako sa Takoyaki. Hindi mo ma-explain ng simple. Hindi, joke lang. Okay lang yun. Hindi kita joke lang. Okay ba? Marami yung ipon. Sabihin mo na lang kung iwan na na yan. Uy, ang kapal na mo. Nagbayad ako sa'yo. Uy, yung ibang YouTube couple maayos sila, P. Wala akong paalam sa kanila. Kain lang ako. Kung ayaw nyo na po ako makita, pwede kayo mag-comment sa'yo. Tarap talaga niya. Ngayon ako, buwababa ng subscriber ko. Dito na natin kayo, para maganda pa sa camera. Na may mga nakalagay pa rin. Oo nga, tama. Hindi kami professional mukbangers. Paano ba ito? Takoyaki. Oo, may takoyaki pa pala. May na siguro. Lasa na muna, tapos takoyaki. Oh, sige, tama ka dyan. Sorry hindi kami naka-chopsticks. Ang cringe ba? Tinatusok namin. Sarap talaga na ito. Gusto ko talaga ito. Ito ulit. Oo. Hanggang itong counter. Kasi hindi siya sobrang lambot lang eh. Hindi ka mauumay. Diba? Masama kayo na. Sabagay. Sarap din siya. Nagugustuhan ko siya pa talaga. Saka mayroon siyang juice sa loob. Ang juicy niya. Ayun rin naman eh. Pero mas juicy ito. Kasi pag sinusok mo yung fork mo, may lumalabas na katas. Baka may nagtimpla sa loob. Ano? May nagtimpla. Paikat ah. Paikat yan. Baduy naman sinasabi mo. Baduy ba? Seryoso. Nagawa naman kami ng takoyaki. So, yung pan na ganyan, marami kayong mabibili niyan online. Nilalagyan niya muna ng mantika kada whole. Then, isi-spread. Kahit natatakot na. Pag medyo uminit na, saka na ilalagay yung mixture.
Tapos, squid. Bakit squid? Takoyaki nga. Eh, wala akong octopus eh. Ba't naka-squid lang ako? Daya mo naman. Mas mahal nga ito eh. Mas mahal kaya pag squid kaysa sa octopus. Okay, fine. Hindi lang kita napanood magluto. Hindi mo pa na magluto. Oo naman. Ang takoyaki. Pwede ako magluto? Sige. Kaso, takot ka eh. Tatusukin mo na sa baba. Tapos guys, yun pala, yung gusto kong luto ng takoyaki yung toasted. Yung may kita mong may brown na siya dun sa ano. Sa ganito, may brown na, ganyan. Yung medyo matigas-tigas na. Init pa, ayoko may meme yun eh. Lagay ko yung meme. Ba't mo kinalahati? Ganun ba yun? Hindi, dapat sasabukan. Mainit? Hindi, takso lang. Nasaan ba yung cheese? Hindi parang wala na ako yung cheese eh. Pero ang sarap! Mainit? Ako lang. Mainit eh! Alam mo kakain ako. Oo yun. Pero hindi mo na pwede iluwa eh. Masarap pala pang may cheese. Masarap nga. Hindi alam mo bakit. Ang laki ng cheese na nilagay ko. Mausok pa sila, B. Tataligan yung mga clip. Parang dandruff na. Nakala yung video mo, ito mo pa 20 minutes pero 30 minutes. Manonood mo ba isang oras yung nanonood vlog? So, ayun lang. Mabigyan mo na ito, tapos ano na tayo. Ang sarap! Magmilona na tayo. Bigyan natin. Ay! Sabi sugar! Ayun, okay na kami sa takoyaki. Busog na rin ako eh. Busog kami sa Wagyu. Saka nagkanin kasi kami. Alam ko hindi dapat kinakaninan yun eh. Pwede naman. Kasi Pinoy tayo, lahat may kanin. Pwede mo nga ulamin to eh. Yung iba kaya nag-ulam dito. Taran! Sobrang kinikrave ko to. Magkano to kapag bibili mo sa mall per piece? 100 plus, diba? Hindi ko alam, parang 85 lang pag-bilhin natin to. Ay sis, totoo. Hindi ko sure ah. Ay, ang lambot. Huh? Hala! Lambot na. Hala! Maging tubig! Okay lang ito. Sige na. Bali, pag binuksan mo ito, tatapon! Tingnan ko muna yung akin. Eh, hindi siya na... Hindi tumigas. Ibalik mo yan lahat. I-share na tayo sa isa, kutsarahin na lang natin. Hindi kinain ng freezer namin. Ang dami kasing seafood na... Lagay ko dito yung picture na totoo niyang hindi makita. Guys, ay shocks. Tumo nalalaglag. Naging sinabawan yung ice cream namin. Yan, nilagay namin dito para alam niyo yung kinakain namin. Tapos guys, 4 yung laman yan sa loob. May pearl kasi to. Pangalan nito, Black Sugar Boba Milk Ice Cream. Magkano nga ito? 85? Hindi ko maalala. Parang 85 tata ito nung bumili tayo dati. Pero magkano na ako nakuha? 500. Sabi mong shipping fee pa, 100. Not bad. Kasama na yung shipping sa 500? Maganda ako pinayaran. Mura na. Ang sarap nito guys. May gawa pala ako, nakalimutan. Tapos na yung mukbang namin. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And meron sana kayong mga natutunan sa video na to. Comment down below kung meron kayong other video suggestions. Kung meron kayong gustong ipamukbang sa amin na food. Yan, comment down below. If you like this video, don't forget to click the thumbs up button and subscribe. I hope you learned something from me. See you on my next video. Bye-bye!
Oh.